3 months yung patatas, right? So ngayon, summer, bungkal. Tingnan natin kung may patatas mga kababayan. Pag wala, talagang wala. Ayun. Ito, ito, ang amin na, ito, patatas po yan. Napakasarap nito. Maraming kang gagamitan nito. Ayun, mga maliliit. Maraming kang gagamitan nito. Patatas, medyo pangit yung lupa dito. Dapat lagan to ng pataba. Ayun. Ayun din malaki-laki. Lagyan natin sa lugaw. O ating maluto-luto. Ayan o, patatas. So, harap mo dito yung video. Medyo, tingnan natin dito. Ayun. Galing. Mayroon, no? Madami-dami na rin. Ayun. Sira na. Kamayin ko lang kasi sanay naman ako sa pagkakamay. Ayun, napakalaki. Bato. Bakit nandiyan kang bato ka? Ayan, patatas. Ayan. Dito ko na lang pula ilalagay para mamaya pulutin na lang natin. Uy, malaki to ah. Hindi siya masyadong lumaki dahil yung lupa matigas. Dapat ano. Pero okay na rin to sa mga kalderita. Ayun. Ano? So, ito po ang patatas na aming tinanim last 3 months ago. Sa Pilipinas siguro maganda to. Ayun. Dami po patatas. Libre na ang pangulam. Marami na tayong maluluto nito. Ayun oh. Good one. Good one. Saka ito, bato. Oh, mayroon pa sila. Ayan. Patatas natin. Ang sarap pala mag-harvest, no? Tama nga pala yung sabi nila na pag mayroon kang itatanim, pag may tinanim, may aanihin. Ayan. Tingnan mo ako, nagmaani na ngayon. Oh. Yan, daming patatas. Yan talaga, pag sanay tayo sa bukid. Hindi lang pang sports. Oh, madami-dami dito ah. So yan po ang aming na-harvest ngayon sa aming munting garden. Ito po yung mga sibuyas na aming nakuha. Siguro okay na rin to kahit mga 1 buwang pangkonsumo. At saka ito naman po yung aming mga patatas na na-harvest. Mga potatoes. So, marami ho, marami. Ayan po ang aming na-harvest ngayon sa aming munting garden. Ayan. So, libre na ang aming pagkain at saka mga pangrekado, sibuyas. Sa banda doon, meron kaming kamatis. Tingnan natin. Pero na-harvest na namin yung ibang kamatis. Kaya yung natira, yung mga hilaw na lang.
At saka ito yung mumo, yung gwadya. Ayan, yung kamatis na maliliit, inalagay sa salad. Ito, wow. Ganda. Ito naman yung very cute na kamatis. So, ayan o. See? Saka may sili. Yung puno ng sili namin dito. Ito, 2 piraso ang bunga pero malaki o. Ayan. So, katapat ng dinuguan. Sigurado. So, hanggang dito na lang. At sana may idea kayo. Ba, parang meron pa. So sa Pilipinas, maganda itanim to, patatas. Basta yung lupa, malambot. Yung parang sa Tagalog, wag-wag ba yung lupa niya. Sa mga bundok-bundok, tapos araduhin lang yung lupa. Buhay na buhay to, itong patatas na to. Okay, hanggang dito na lang. And bye-bye.